Mochi? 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 Oh, Mochi. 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 Yun! Yan. Mochi! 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 Ay! Sumama na naman. You missed it. Oh! Yan ang camera. Kaya mo? Kaya mo, Mochi? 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 Lilikot ka pa? Pangit. Ang pangit mo tuloy. Ang pangit mo, pangit mo. Pangit ka! Kasi masyado ka malikot. Na-tape ka tulog kanina ng packaging tape. Ano? Sana hindi ka nagsisigaw kanina. Meron pa siya natira sa pakpak dito. O, tingnan. Dito. Sa kahit sa akin. Kasi sigaw siya ng sigaw. Tingnan, basa pa siya. Sinubukan tanggalin yung tape na malaking part sa tubig. Kaso ayaw. Yan tuloy. Ginunting na lang namin. Tapos may natira pang part. Ewan ko sa banda nakatago. Dito. Tinuturo ko lang, ikaw naman, arte mo. Mag-aarte ka pa. Sige. Ayaw mo natanggal namin. Ikaw na lang magtanggal na. Natamanda ako eh. I bought the PCSU. Ano kasi naman na? May poke ako pala. Tapos, yung 10-piece chicken McNugget. Ano to? What's this? What's this? Yung ano? Yung... Tignan mo si Mochi. Ang laki na niya. Mochi? Hinaan po. Kanina pa kasi piniprint. I haven't tasted chicken McNuggets for about... Ever since I was like... I lived here in the earth. Charot. Hindi pa ako nakatikim ng chicken McNuggets. No. I'm serious about that. Seryoso ako. And, siyempre, tabi mo na kita. I'm gonna eat this. Hindi pa ako nakatikim, so... There's some chicken. Now that I got the heat, let me show... Anak ng pakong ibon. Wow, it's tight. Really tight. Ayun. It looks like... Medyo lang. It looks like mustard. I like mustard. Fry sweet chili. Dip. Maanghang. 5 minutes sweet.
Kuya Sayon. Ayan, ilang taon ka na Kuya Sayon? 2, 3, go! Happy birthday, Aya! Happy birthday! Ah, pala ko naman natin. Hop! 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 Walang gagalaw. Happy birthday to you. Happy birthday. Ay, lakta natin yung may kasamang palakpak at may kasamang padyak. 1, 2, 3, blow the candle. Ayan. Let's shout happy birthday, Aya! Happy birthday, Aya! Yung mga ka... Ayan. Ayan, mga bata lang ha. Tita, bigyan ka namin screen time na. Gusto mo naman, di ba? Ayan. Palakpakan naman natin. Madali lang po yung gagawin natin. Ayan. Total, ano yung pangalan nyo? JR. Ayan. Kuya JR. Ayan, ganito po. Kaya nyo po ba gawin lahat para sa may birthday celebrants o para sa inyong pamangkin? Kaya nyo po ba? Hindi. Ganito lang po. Harap lang po tayo dito. Tapos, kembot lang po tayo. Kembot. Madali lang po. Madali lang. Ayan. Palakpakan naman natin. Kapag may kinain ako, kakain din po kayo. Hey guys, it's me and I've been pulling for since last night. So nandiyan yung banner ni Kazuha and I've been wishing for like Bennett and Kazuha. I got Bennett. I got Bennett. I got Bennett. I got Bennett. I'm wishing for like sana naman makuha si Kazuha. Kahit naman si Kazuha na. Please! Mag-wish ako ng 7. Tapos mag-i-stop ako. Kasi daw, huwag mo yung pilit kung hindi ka talaga swerte ngayon. Pero nakuha ko para ko eh. Ang sakit sa mata ng blue. Totoo ba? Ang sakit sa mata makakita ko ng blue sa star. Just give me Kazuha! Hindi ayaw niya, bigyan niya kanya. I don't wanna feel this pulling. Totoo man. Kaya never, yan. Tapos na. I've pulled 7 times na. Natutula ko na lang 20 primo gems. Ay, intertwined fate. Sa pag-pull. Wala talaga. Huwag yung bibigyan ng gold dito sa stock ko.